Napag-usapan niyo na bang dalawa ang kasal? Hindi pa po, tita eh. Focus muna ako sa restaurant business ko. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Maganda na, matalino, at business-minded. Nasa iyo na ang lahat. Salamat po, tita. Pero, tita, paano po kung bumalik si Lillian? Huwag kang mag-alala sa babaeng yon. Hindi yon basta-basta makakalabas ng hospital. Kinutsaba ko na yung doktor at saka yung staff doon. Di ba, Miguel? Tsaka kung makakalabas mo siya, hindi niya makukuha ang anak ko. At may record na siya na wala siya sa tamang pag-iisip, kaya she's incapable na maging nanay. Lillian! Lillian! Miguel! Nasa si Lillian! Ilabas niya si Lillian! Lillian! Inday! Inday! Palayasin mo nga yung babaeng yon. Bilis! Opo. Ate! Nasaan si Lillian? Ilang araw na siyang hindi nagre-reply sa atin, ah. Nasaan ba yung amo mo? Kakausapin ko! Kasi wala na po dito si Ma'am Lillian. Ano wala? Ma, huwag niyo na lang pong sasabihin na ako po yung nagsabi sa inyo. Kasi po, dinala na po si Ma'am Lillian sa mental hospital. Ano? Opo, tsaka narinig ko din po na pinagplanuhan nila na doon na po siya ipukulong. Magandang araw, ma'am. Visitor po? Aalamin ko lang po kung nasa lobby yung kaibigan ko. Ano pong pangalan? Lillian Bautista. Lillian Bautista? Ma'am, wala pong Lillian Bautista dito na asindig. Hindi po. May nakapagsabi po sa akin na nasa loob daw yung kaibigan ko. Ikaw, pasok ka dun. Sumabay ka na rin. Paano mabilis na Lillian? Guard! May tumakas! Guard! Lillian? Guard! Lillian! Kuya! Ano pala ba sa'yo? Huwag mo na! Anong nangyayari dito? Pasok nyo na yan. Sige na. Huwag po! Pinsawa na po kayo! Sige! Bitawa na! Sige na, pasok na yan. Ipapapulis kita! Ipapapulis kita! Bakit mo itagbid yung kaibigan ko sa loob? Eh, wala na masakit sa utak ko ah! Sige na, pasok nyo na yan. Sige! Dedemanda ko kayo! Subukan nyo ipasok! Ipapapulis ko kayo! Pasensya na ako sa konting tulong. Pasensya na ako dyan. Salamat po. Napakabait niyo po talaga sa mahihirap. Kaya lagi po kayo pinagpapala eh. Salamat po. Sabi nga nila, share your blessings. Salamat po. Lillian, ano ginagawa mo dito? Hindi ako manggugula basta ibalik niyo lang sa akin yung anak ko. Inday, iakit mo yung bata. Sino yung dadali yung anak ko? Kaloy, anak! Lillian, mahiya ka naman! Alam mo sa sarili mo na hindi mo kaya alagaan yung bata. Hampas mo pang tindera ka lang. Mas mabuti kung sa amin siya lalaki. Tumigil ka! Tama na, tama na! Makinig kayo lahat sa akin. Yung pamilyang yan! Kinulong nila ako sa mental para pagmukhain na may sakit ako sa isip. Huwag ka mag-skandalo dito. Hindi totoo yung mga sinasabi niya. Hindi totoo? Binuntis ako ng lalaking to. Tapos ngayon, tinatanggalan nila ako ng karapatan sa anak ko. Ano? Natameme kayo? Bakit hindi niyo akong gulpihin ngayon? Gulpihin niyo ako, pakita niyo sa kanila lahat kung gaano kayo kasama. Bigay mo na ang bata. Heo. Sige na. Akin yung anak mo? Oo! Oh. Akin yung anak ko! Kung inaakala niyo papalampasin ko lahat ng ginawa niyo sa akin, pwes, nagkakamali kayo. Sisiguraduhin ko yung magnanagot kayo lahat sa batas. Lalo ka na. Ganon! Sabay! Bata! Sabay! Bata! Sabay! Bata! Sabay! Bata! Sabay! Bata!
yung babae niya? Ako pa? Kak, sila po yung una sumugod. Lumaban lang po ako. Sinungaling ka? Ako pa, kukulong namin ng babae nito. Sinaktan niya kami. Ako pa yung ipakukulong niyo? Leo. Mr. Parkon. Mrs. Parkon. Hello, Mayor. Chairman. May narinig ako kong malita eh. Alam kong malaking naitulong ang pamilya mo sa barangay na ito. Pero kailangan kong maging patas. Bakit niya siya ipinakulong sa mental hospital gayong wala naman siyang sakit sa pag-iisip? Sino talaga ulo ng babaeng yan, Mayor? Gusto po nilang palabasin na wala ako sa tamang pag-iisip para mawalan po ako ng karapatan sa anak ko. Tama naman ang pinaglalaban niya. Sa nanay dapat lumaki ang bata 7 taong gulang pababa kung maghihiwalay ang mga ito. Ha, Lilian, ano ba ang gusto mong mangyari sa ngayon? Ayoko na pong magsampa ng kaso. Ang gusto ko na lang ngayon, sustentuhan kami ni Miguel. 50 mil kada buwan. Ano? 50 mil? Ano laki naman ang hinihingi mo? Ma, tama na, ma. Ibigay mo na yung gusto para matapos na to. Hindi ako papayag. Tumigil ka nga dyan. Kasalanan mo to eh. Tandaan nyo, hindi panglilimos yung ginawa ko. Obligasyon yun sa anak ko. Sana nang tahimik na buhay, Be. Diyos na yung bahala sa kanila. Ang mahalaga naman, kasama ko na yung anak ko. At hinding-hindi na ako papayag na magkahiwalay pa kami ulit.